Alam mo, hindi ko na sana gagawin to eh. Ayaw ko nang patulan yung mga drama mo, yung mga issue mo. Gusto ko lang ng simpleng buhay, masaya, walang sama ng loob. But I can't help asking myself, bobo ba ako? Tanga ba ako? Nagbubulag-bulagan ba ako? O masyado lang ako mabait? Para patuloy mong insultuhin at bastos-bastosin. To the point na pati nanay at tatay ko binastos mo na. Anong klaseng tao yung magulang ng asawa mo na may sakit, papalayasin mo sa bahay? Jane, wala kang karapatan o anumang dahilan para bastusin mo yung magulang ko, para insultuhin mo yung tatay ko. Wala kang alam sa sakripisyo ng tatay ko, sa pagod, sa hirap na pinagdaanan niya para ibuhayin lang kaming magkakapatid at pag-aralin, pagtapusin ng pag-aaral. Huwag na huwag mong sasabihin na ang papa ko umaasa lang sa mama ko dahil tamad. How dare you say that? How dare you say that? Wala kang alam. Wala kang alam. May mga times na mas malaki yung kinikita ng mama ko sa papa ko. Pero ang importante, hindi tumitigil yung papa ko. Hindi naging tamad yung papa ko. Walang day off yung papa ko. Maliit man o malaki yung inuuwi ni papa na pera sa bahay everyday. It doesn't matter. Ang importante, malinis, galing sa malinis yun. At kung maliit man na mas malaki yung kinikita ng mama ko, ang importante, kontento sila sa isa't isa. Napagkakasya nila, nagmamahalan sila, nagre-respetuhan sila, pinupunan nila yung pagkukulang ng bawat isa. Hindi katulad ng iba dyan. Sa laki ng damage na ginawa mo sa buhay ko, sa anak natin, sa laki ng kasalanan na ginawa mo sa akin, never nakialam ang pamilya ko sa'yo o sa atin. Never na gumawa ng masama sa'yo o magsalita ng masama sa'yo ang pamilya ko, lalo na magulang ko. May mga times na nakikita ko sila kung gaano sila nasaktan sa nangyari sa akin, sa ginawa mo. Pero never silang gumawa ng anumang ikakasama mo. Never nilang sinaktan yung damdamin mo. Pero bakit? Nagagawa mo silang bastos-bastosin, nagagawa mo silang insultuhin. Ano yung ina-expect mo? Nagagantihan kita, gagawin ko rin sa magulang mo yan? No. Hindi ko gagawin yan kasi hindi ako katulad mo, Jane. Yung respeto at pagmamahal ko sa pamilya mo, simula nung nakilala ko sila at sila mula nung nag-asawa tayo, hindi mababago yan hanggang habang buhay. Hindi mababago yan habang buhay, Jane. I will never do the same thing na ginawa mo. And I will never be like you. Ang gusto ko lang, ano man yung nangyari sa atin, ano man yung ginawa mo, tapusin na natin. Kung hindi natin kayang kalimutan, isang tabi na lang natin. May anak tayo, doon tayo mag-focus. Hindi sa mga drama mo o sa mga drama ko. Di ba? It's not about us. Hindi na tungkol sa atin to. Hindi na tungkol sa ating dalawa. Let's work together para sa future ng anak natin. Doon tayo mag-focus. Tulungan mo ko ng tama at fair. Hindi yung kung magkano lang ipapadala mo, barya-barya lang ipapadala mo, at kung kailan ka magpapadala. Sa totoo lang, ayaw ko magsalita. Kasi alam ko kung gaano kaliit
yung pangunawa mo. Kung gaano kalit yung pangunawa mo sa mga bagay, ganun kalaki yung tingin mo sa sarili mo. Ganun kataas yung tingin mo sa sarili mo. Kaya nakakalimutan mo na at hindi mo nakikita yung worth o pagmamahal ng tao, ng mga tao na kapaligid sa'yo. Pagmamahal sa'yo, pagrespeto sa'yo. Ang gusto mo ikaw yung sambahin. Jane, alam ko na hindi ka ganyang kasama before. May chance ka pa para ibalik yun. Para sa anak na lang natin. Para sa anak natin. Kung ano man yung mga ginagawa mo, mabuti man o masama, ikaw mag-aanin yan. Hindi ko na alam ang gagawin ko sa'yo. Minsan ka lang nagiging maayos kausap. Tanggalin mo sa sistema mo, tanggalin mo sa sarili mo na kailangan ikaw ang masunod, na kailangan ikaw ang titingalain ng anak natin. No. Hindi ganun yun. And one thing, hindi mo ako maiinsulto at hindi mo ako masasaktan sa pagkumpara mo sa akin sa ibang tao. Lalo sa kapatid ko. Kami lang nakakaalam kung ano yung mga nagawa ko at nagawa niya. Well, it seems na mas gusto mo siya o gusto mo siya, tikunin mo siya, agawin mo siya sa asawa niya. Maganda pala siya sa paningin mo eh. Natural lang naman sa'yo yan, di ba? Normal sa'yo yan. Agawin mo sa kanya. Agawin mo sa asawa niya. Pero hindi mo ko masasaktan o maiinsulto ko ikukumpara mo sa kanya. Kasi alam ko sa sarili ko. Kung ano yung mga nagawa ko, alam ko mabuti akong tao. Alam kong matino akong tao, mabuti akong ama, naging mabuti akong asawa sa'yo. So much of this. Maging masaya ka na lang. Na nandiyan ka. Natupad yung pangarap. Maging masaya ka lang. Maging masaya ka na natupad yung pangarap mo at sinira mo yung akin. And to tell you honestly, I already moved on. Huwag mong questionin na kung nakamove on ako sa'yo o hindi. Kasi tulad naman sinasabi ko, never ako mag-move on, hindi dahil sa nangyari sa atin. Never ako mag-move on dahil sa sinira mong pangarap ko, sa sinira mong future ko. Hanggat hindi mo binibigay yan, hanggat hindi mo binabalik sa akin yung ninakaw mong pangarap ko, never ako mag-move on. Never. By the way, hindi ako galit. Hindi ako galit. Pero yung sama ng loob ko, yung sakit at hinanakit na nawalan ako ng pangarap, nandito lang yan sa puso ko. Nandito lang yan. And thank you for